Hi guys, it's Moshi and welcome back to my channel. So ngayon ay gagawa po tayo ng cookies and cream ice cream. So ito po yung mga ingredients. First is itong condensed milk green. So nakuha na, ay hindi ka nang nakuha na ni ba? So ano Tagalog? Nakuhaan na ni si Zang niya na pamidagan na bilin. So, kandi sa laman natong gamiton. Nya, muna siya. Muna siya guys. Ang condensed milk. Next is duha ka buok nga Nestle all-purpose cream. So, kinuhaan na sa dagisa. So, kana atong gamiton. Then, last is cream o tabunan sila na nato kay naay presyo. So muna siya guys. So let's start. So tag mga gamit bana kay giro. So first is dapat natay bowl sagol ni tanan. Then unahon na ko ning all-purpose cream. Na kaning all-purpose cream na chill ni siya overnight. So naram yung gyapon ni sa ref. Bugnaw yung ni siya. Para sa gyapon na arap pero ni sa ref mo nang bugnaw yun. Hindi ko ko. Lala. Mingaw na kayo din sa balay kay gabi na kayo 11 nasa gabi yun. And game ang kay kumong vlog ron about aning kay kanuno na po kog ice cream. So muna siya guys nya i-whisk lang ni nato. I-whisk para mo siyang ma-fluffy siya. Kanang ito ma-fluffy. So, mana na to whisk. Muna siya. So, next is kaning condensed milk. Depende ra po ninyo kung sa kadaghan ay inyo ibutang para di kayo siya tamis or sakto-sakto lang sa ganahan ninyo. So ako kay mga tunga siguro ani. Nindot. Satisfying kayo eh. I-mix lang nato sila. Nyahot doon na lang nato ning nabilin nga all-purpose cream. Ay, God, di mananak. Gamay ra dyan niya itong bowl. Ako'y kakita vlog ko nga bowl. So, ang tagdili ni ma. Niya ka mo ang sa menu ang story sa inyong quarantine. O kay busy gihapon sa work. Ay di man na yun pag busy. Work gihapon sa quarantine. Niya, balik ka na nato ng whisk. Nice ka. You. Pagkakanta mo. Tanawa na siya guys. Nga na ha. So, dana na ho naman na ho whisk sa second portion. So, muna na siya guys. Wow. Wow. Yeah, so, nag-set aside na yung nato. Sunod na, magdumok na tayo niya. I-crush na rin nato niya itong cream o cookies.
exciting part. So, mga 5 siguro ka to. Ayun. Hotdo lang yun natin. Ito, kami na daghang cookies. Pwede lang kayo. Dumo kayo. So, ato na libutan atong crush nga cream o sa atong cream. 유명하대 여기 여름달이 더 짙게 느리게 바뀌게 하고 파인 아래 ASMR. Next is magbutang ako sa sudlanan. So, ako sudlanan ari nga gikan sa Selecta. Diba? Niya ang takog niya is cookies and cream and double Dutch. Oh, diba? Ano po na? Toppings. Yeah. Hindi sa datan. Hindi gama. Performance. So, mauna niya siya. Ako ang isa ka sudlanan. Store na natin sa fridge. Yan, isa ka Tupperware. Okay, dagan-dagan pa dyan niya. Well, kay sayang. So, sayang daw. Itong telekon. Guys, nanghunaw ko ha. Kasi
kay makuan mo ako ng hunaw taon ko. I'm done. So, tanaw lang nato ni Uma kung magahi ba ni. So, galag itong ice cream. Hey guys, karon ato nang i-try atong ice cream. Kay bugnaw na siya kayo. Pre. Tereng ding. Oh, di ba? Scoop na to. Motilauta. That's all for this video. I hope you enjoy, and please don't forget to subscribe to my channel, and also please click the notification bell to update for more videos. Thank you for watching. Bye.